ating mga OFW, hindi lang nagtatrabaho doon sa Middle East, kundi tumutulong rin sa kanilang ekonomiya. Marami sa mga Middle Eastern, mga Kuwaitis, gusto nila ang serbisyo ng ating mga kababayan dahil marunong tayong mag-English, sanay tayo sa ganitong trabaho, pero dapat bigyan rin ng proteksyon yung ating mga kababayan at mabilis ang hustisya. Kaya naman nanguulit to dahil yung mabagal ang pagtakbo ng hustisya. At kung matatanda natin, lumagda na ang ating Pangulo at ating pamahalaan ng agreement, no, na maglalagay ng safeguards, proteksyonan ng ating mga kababayan, hindi kukunin yung passport. Pero hanggang ngayon, itong agreement na ito ay wala pa rin, nakabinbin na tulang aksyon. At dito natin dapat hingan ng mga sagot yung ambassador ng Kuwait dahil siya ang representative, no, ng Kuwaiti government. At siya managot kung bakit peking autopsy or autopsy report ang binigay sa atin.